Hello mga kapudibit! Today kakain po tayo ng pata kare-kare at meron tayong ditong sarsa at bagoong at drinks natin tubig. Mga kapudibit, bago po tayo kumain, pray muna po tayo. Amen. Amen. Ay mga kapudibit, malinis ang kamay namin, mga taking kapampangan. Manganta na po. Manganta na po. Manganta na po. Wow. Paborito. Paborito mo yan? Ay. Yes. Sana Request ni ni Siopaw noon pa. Ay. After Ay, 1 year. Diyos ko, taba, Oh, shucks. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Dali, para mas masarap pa. Ayan. Lagyan mo. Ayan. Yan. Ang unang subo ay para sa inyo, mga kapudibi. Manganta na po. Harap. Kanyaman. Kalambot yung babi, oh. Ang sarap ng sarsa. Talong, oh. Sorry. Di pwede si BBM ng bagoong, alam nyo na po. Bawal yung ulit-ulit. Sarap. Makanyaman mo. Puso ng saging tayo. Wow! Wow, kumakain ka ng puso ng saging. Kanyaman. Ang sarap ng sarsa. Daming gulay dito. Kainin na natin.
Ba? Sarap. Gusto natin yung gulay. Sayang. Gulay is life. Sobrang init ngayon, mga kapudibi. Kaya miminom danom. Jangan cuka kayong kirbalin eh. Papawas kami. Pabalo. Ay, laki. Kanin. Grabe, sarap po. Ito. Ayan natin sa harsadan. Yaman. Hop. Pwede mo na yan.
Ayan pa ako. Ang sarap. Sarap. Sa lahat po nagpe-fiesta dyan na May. Happy Fiesta. Ayan. Sa ano, Santo Tomas, Santa Monique, Santa Cruz. Kahit saan fiesta, sana Sa Tarlac, Minudo sa naman. Dao. Yan. Sa bandang, fiesta din. Maraming fiesta ngayon, no? Basta na ano na yung ano, Mayo. Baka naman, kaldereta manok. Birthday na ni BBM. Oo, kakain kayo doon. Kakain tayo sa fiesta. Kalderetang manok o kaya ano, minudo. Balo. Ito. Yan, hati tayo. Naman. Hati kami ni BBM. Ay, salamat po, Diyos ko. Ay. Sino yung dinosaur ko dyan? Diyos ko, taba. Sarap? Sarap. Ang galing talaga ni yung kusinang Kabalan. Ang sarap. Yan. Shoutout po tayo, mga foodies. Ayan. Happy birthday po kay Chan Harold. Ayan, pinapabati ka po ni Israel Bonto. Happy birthday! At kay Menoy Limbaro from Southern Leyte. Fe Rangele from UK. And Alma Angeles. Rosalyn Bukad from Zamboanga City. Myra Balentong, taga Taguig City. Ayan. Akala ko birthday rin nila. Shoutout po sa inyong lahat. Ingat po kayo palagi. Sobrang init po ngayon. Inom po kayo laging tubig. Yes. Kay Tita Olivia. Tita Olivia. Shoutout po. Kaya kaingat ko po palagi. Nanay Babe Kaluya. Shoutout Baby Alison Catherine Bugoy. Sasama shoutout sa inyong lahat. We love you all. Yes, mga kapo, di bis agi sa naman yung pamakan ming kari-kari. Anak kanyaman. Ayan, kita-kits sa susunod na mukbang. Thank you so much po. Ingat po kayo. We love you all. Mwah!